Yun, good morning mga kaibigan. Dito tayo ngayon sa bayan ng Kasiguran dahil meron kami ditong sinakyaw na tatanggaling lupa. Medyo pahinga muna tayo sa sa laot, sa dagat kasi medyo mahina rin yung huli. Hindi kasi sa pang-araw-araw natin kaya tinanggap na namin tong alok sa amin na tatanggalin tong lupa. Sa pakyaw namin na 2.5, sayang din, tatlo kami. Tama ko yung natin, yung editor, si Tonton. Saka yung extra natin, isang pugi. Yan, tatlo kami. Sana mga kaibigan, matapos namin ito ng isang araw maghapon. Para hindi naman tayo mapagod masyado. May dyan, may hero, baka masugat ka. Ano, Ton? Kaya ba natin yan sa isang araw, Ton? Hindi tayo naabala ng sako, ano? Sako, kaya. Ayos lang. Ayan, mga kaibigan, yung namin. Tatanggalin nyo pa na nakatampak. So, nanghiram lang tayo ng pala. Hiram lang namin yung pala na yan. Ba't kita kung mga tulog katawi ko rin ba? Tapos lang ako silang ni... Pero tapang din ako magwa. Design. Ito, sige. Matapang ito. Ito na natin. Wow. Kasi ito. Bakit kita ka mga? Oo, yawa. Mas madali. Abang sa... Oo, pero pagbalik ito din. Diretso talaga ito. Well, stay pa kayo nagkadili. Hindi na nagkadili. Warap din. Yung kaya mo yan. Yung mga kaibigan, tinawag namin si Gardo. Kung pasayaw-sayaw. Para matapos natin ito ng isang araw. Ayan, sinundo namin ang motor. Kasi medyo marami-rami pa eh. Makuha natin ng isang araw yan. Ilagay ko na lang yan sa taas. Wah, ayos ah. Mukhang malakas pa, bagong dating. Oh, diretso mo na sa crack. Oh. Ano na, mabuwal na, no? So yun mga kaibigan, tatanggalin tayo sa puno ng papaya. Matatapos na tayo ng rabbit na. Kunti na lang. So mga 50 sako na lang yan. Tamaan pa ako. Pambira. Ito may lambrino. Dito mo kaya ako pinali. Balik ka pa kanin. Ayos ka talaga. Matindi talaga. O, sumayaw na naman.
Uy, buhatin nyo na. Lumano sa ano? Gilid. Abuton na isang kalsat. Lumapaw. Watch this. Sisimulan mo. Sabi niya, mapakal na ayaw mo daw sa kwarta. Mapakal daw sa kimanok, naman daw niya si Mrs. Ang buhay, sabi ko, bulang mo. Sabi mo, si bulang mo. Ay, ganda. Sige na, isang biyahe na lang, isang ano na lang yan, ilan na, last na yan. Mag-ano na, malapit na mag-Alas City. So yun mga kaibigan, malapit na mag-Alas City, pero makakatapos na tayo. Hirap talaga kumita ng pera. Kailangan pagpaguran. Yan. Yan na lang, last na yung sako na yan. Bali yung truck, umayaw na. Bukas na lang daw nila yan hakutin. Bali ilalagay lang namin dun sa, sa tabi ng kalsada. Kasi pakyaw namin to, hindi naman namin pwedeng pamagahan pa. Yun mga kaibigan, dungis-dungis na sa paigarong. Hirap talaga pero okay na, matatapos na tayo. 1 hour later. Yun mga kaibigan, so naabot tayo ng ano, magdidilim na, nakatapos rin tayo. Ito yung binayad sa atin, sa pakyaw natin ito, 2.5. Apat kayo mag-ahati-hati. Oh. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ikaw dapat dahil na. 6, 6 sa'yo. Yan. Mayroong 100. Anong gagawin natin dito? Ang stock magkakanya doon. Punitin natin. Stock kanina, stock. Ay, yung merinda. Merinda Yun. ako ito. Yun, mga kaibigan, ayos. May income tayo ngayong araw. Hanggang dito lamang itong video mga kaibigan. Maraming salamat sa inyong panonood. Sa mga solid suporta dyan sa ating pagkarong. Maraming salamat sa inyo. Like and share nyo na lang.
Subscribe. Yun, hanggang bye-bye.